Hello guys, good morning. Nandito na naman tayo sa ating bagong vlog. So ngayon guys, dito tayo sa beach resort. Before ko kayo guys kung gaano kaganda dito. Dito lang to sa part ng Sugod Southern Leyte. So ngayon guys, kung bago pa lang kayo sa channel ko, please subscribe and don't forget to like and push na lang yung notification bell para sa mga bagong upload na mga video. So ngayon guys, pasyal ko kayo. Tara guys! Hey guys, yung nila white sun. Yun guys, lawak ng ano nila guys, resort. Ganda ng ano nila. Yan guys, yung may mga cottages na malalaki. Yan yung kitchen and dining. Yan guys. So ganda muli dito guys. Ngayong morning pa, walang masyadong tao.
Leyte.